Kasama mo ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako. Kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang. Jack and Poy. Okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan.
takot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala,
Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic? Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yun! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong
mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper.
nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Power of Love by Laura Branigan. Pero iba rin ang power ng ulan sa pagkakataong ito. Nakakabasa. Magandang tanghali
kabisyo. Yung panahon ngayon, parang pinararamdam sa akin na kailangan ko ng kayakap. Ang sarap siguro na merong kayakap ng ganitong panahon. Pwede ba kitang yakapin, kabisyo? Yakapin kita sa leeg. Charot, Widarot! Ito naman, pinapatawa lang kita, pinangingiti lang kita. Siyempre kung merong yayakap sa atin ngayon, siguro yayakapin muna tayo ng mga problema sa buhay natin. Charot, Widarot! Sana ang hindi yumakap sa atin ngayon yung may mga sipon, yung may mga ubo, yung may mga sakit-sakit. Nang sa gayon ay hindi po tayo mahawat. Uso pa naman yung sakit ngayon, kabisyo, kaya mag-iingat ka palagi, ha? Huwag kang maglalapit dun sa mga tukso. Charot, Widarot. Anyway, nangungulit lang sa inyong tanghali. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rocky Tera. At samahan mo ako sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo para sa Secret Files and Top Secrets. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang DJ Rocky's Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Secret Files. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. For almost 4 years na nagsama kami, tinanggap ko lahat ng kalokohan, ng sakit na nangyari sa amin. Ng ilang beses nang paulit-ulit, pilit kong tinatanggap pero parang hindi ko na kaya. Pero sumuko na ako. Magandang tanghali, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Kim. 33 years old. Mula sa Laguna. At ito, ang aking secret file. Nagsimula ang relasyon namin ni Babe 4 years ago. Nag-click kami at masaya kami sa piling ng isa't isa. Siya ang first and greatest love ko. Paano ko nasabi? Mag-a-abroad sana na kasi ako para maging OFW. Pero nung sinabi ni Babe na mababaliw siya kapag tuluyan akong umalis, itinigil ko ang plano ko. Ganun ko siya kamahal. Ginive up ko ang career at mga pangarap ko sa buhay para sa kanya. Okay naman lahat eh. Kaya lang pagtungtong ng second year ng relasyon namin, napansin ko na may kakaiba sa kilos niya. Panay ang cellphone niya at para bang nagtatago pa siya kapag may kinakausap sa cellphone. Hanggang sa sinubukan kong tingnan ang phone niya. At nagulat ako sa dami ng mga mensahe at mga picture na nakita ko. May mga taong sumusuporta pa sa kung anumang namamagitan sa kanya at sa mga kachat niya na pumupukaw ng atensyon at damdamin niya. Kaya tinanong ko ang partner ko, "Babe, ano to? Ba't may mga ganito? Umamin ka nga sa akin. May iba ka na ba?" Ang sagot niya ay, "Wala yan, mga asaran lang naman yan sa opisina. Huwag mo na yang isipin." DJ Rocky, dahil mahal ko siya, pinalampas ko. Inisip ko na baka kaya naman niyang tanggihan ang tukso. Pero naulit nang naulit. May mga conversation na naman akong nakikita at sa tuwing tinatanong ko siya, pareho lang ang sagot niya.
Wala lang yan. Kahit meron. Hanggang sa isang araw nalaman ko, nabuntis siya. Yes, DJ Rocky, buntis si babe. Nang malaman ko yun, parang gusto kong himatayin. Nung una, hindi agad nag-sink in sa akin. Nabuntis siya. Pero habang tumatagal, unti-unti kong natutuhang mahalin ang batang daladala niya. Kasama ako sa mga check-up niya hanggang sa panganganak niya. At nang makita ko ang bata, nakaramdam ako ng saya. Pero syempre, deep inside, nandoon yung kirot at pangamba. Pero sa kabila ng lahat, ang alam ko lang, gagawin ko ang lahat para kay babe at kay baby. Wala akong trabaho noong mga panahong yun, kaya inialay ko ang sarili ko para makatulong kay babe. Kung siya ang sumasagot sa gatas at diaper, ako naman ang nagpapaligo sa bata, nagpapainom ng gatas, naghehele at nagpapatulog. DJ Rocky, inaral ko kung paano mag-alaga ng bata kahit hindi ko tunay na anak ang bata. Opo, DJ Rocky. Ang bata ay anak niya sa iba. Sa isang lalaki. Dahil nagloko siya at nabuntis. Paano nga naman magkakaanak ang tulad naming parehas na babae? Wala naman ako nung meron yung lalaki. At dahil sa sobrang pagmamahal ko kay babe, nag-usap kami at nagdesisyon kami na itago na lang sa mga pamilya at mga kaibigan namin ang katotohanan. Pinalabas namin na pinlano namin ang pagkakaroon ng baby. Pero hindi naman talaga. At kahit nagkamali na naman siya, tinanggap ko pa rin. At mabuti na lang, hindi na nagkaroon pa ng ugnayan ng ama ng bata at ng partner ko. Kaya lang, DJ Rocky, hanggang kailan? Hanggang kailan ko siya patuloy na patatawarin at tatanggapin? Ang hirap lang kasi, eto na naman siya oh. Tinanggap ko na nga ang mga pagluloko niya. Tinanggap ko na nga na nagkaanak siya sa iba. Tapos, ngayon, may malalaman na naman ako tungkol sa kanya. Kahit sa family ko, hindi ko masabi kung ano yung bigat na pinadala ko ngayon. Kasi hindi ko alam paano ko sasabihin sa magulang ko na ganitong ginagawa sa akin. Nabuntis siya, pinalabas namin na plano namin, pero yung totoo, nagloko siya. Hello! Magandang tanghali mga kabisyo. Kasama ninyo DJ Rocky Terra of Love Radio Manila.
Nagmumukhang tanga. Charot. Hello sa lahat ng mga nanonood. Hi po kay Angie. Hi kay Katrina San Jose. Ate Cathy, hello, I love you. Tin Rivera, good afternoon. Always a cheater, hindi naman nakakagwapo at nakakagandang pagluloko. Totoo, Baby Claire, hello. Tashang, hello, I miss you. And me. Hi kay Chuchay. Hi kay Angie. Maria, hello. Cute ng shirt. Yeah. This is from LB Credit and Lending Corp. Kay Boss Leo, thank you. Maulan na tanghali, me. Love you. Nasa dentist daw siya. Sinama ko ng mga dentist makinig sa inyo. Hoy, hello po sa lahat ng mga dentista dyan. Sana ay masaya po kayo at napapakita nyo po ang ngipin nyong walang bulok. Stephanie, hello. Erica, hello. Edwin Barameda, mabuhay ka. Hi kay Mr. DJ. Basic ang pakikinig sa Love Radio, of course. Stereod Flight, Secret. Hello sa lahat ng mga nanonood sa ating Facebook Live. Enzo Girl version. Alam mo ba, Ate Ria, sinasabi nila na hindi ko na daw kamukha si Enzo. Kamukha na daw siya ng ama niya. Alexander Hidalgo, Mr. Brown, Mrs. Live. De Soto Boys in LA Angel. Tawang-tawa sila. Hello kay... Ganun talaga. Sana po lahat ng mga bubunutan nyo po ngayon, mabango yung hininga. Jeffrey Pasalo. Ayan. Hi kay Mrs. Liave. Pangtanghali ka na, Jane. Oo, tanghali na ako. Gab Villeta. Hello po. Hi din kay Joy Love. Chuchay. Blooming ang Mima. Maymay Reyes. Ano po yung insekto na may baga at giligid po? Ano yun? Hi kay Theriad Fight. Hi kay Marvin Mark Bautista. CMD, AFP, Mbay, kay Ma'am Dims Opena, kay Ma'am Jelay Pangilinan, happy wedding anniversary kay Ma'am Goldie and Wayne sa Tropang Seymour. Hindi ko makita. Tropang Secrets. Hindi ba? Hi kay Ate Vani. Ate Vani, hello. Sana masarap ang tanghalian ninyo ni Ate Cathy. May secret files. Feels wala. Yellow card. Hello. Uy, sino yung nagsabi ng hello, ma? Hello. Ganda ng shirt. Ang sakit nga ng likod ko eh. Para na ako nakukuba. Gaganyan nga muna ako. Lost in Translation, finally nakaabot. Hi kay Rich, Love Shop, Long Gum. Ayaw nga, Pekto, galing mo dun. Karuro. Parang di ka natanda. What is the secret? Dapat mag-strive ka lang na magkapera. Hiramin namin sa Enzo. Oh, sige, kahit sa inyo na muna mga 3 days. Mea, hello! Maulang tanghali kay Kevin Carl 25. Hi kay Jester Atienza. Pangasinense ako. Sabi ni Ate Ria, oh. Marami yan yung binigay mo na lahat, minahal mo ng todo, pero nagkuha pang magloko. Totoo. O, i-comment nyo na po dito yung mga pangalan. Kung matapang ka. Comment yung mga nagloko. Oo, pangalan ng mga nagloko. O kaya kung may kilala kayo, comment yung initials. Flor, hello. Joy de Chavez. Tanghali na ako, Mr. DJ. Nito lang, nung Lunes na. Mr. Malinis, hello. Zeri, Flor, hello. Hi po kay Johnny Nosante. Sabi dito ni Ate Cathy, ginawa ko lubid ni Enzo. May angulo kamukha mo pa rin si Enzo. Sana. Hi kay Lina Gabaw. Watching from Cainta Rizal. Maulan na. Please shout out po. Thank you. Joy Lala Love, di niya deserve maloko, totoo. Narinig niyo ba yung boses niya? Iyak na iyak siya nun. Sabi ni Ne, hindi halata may anak kami, ma. Thanks. Ganun no? Thanks. Kailangan ganyan. Trushi man, Cliff on duty. Hello po, maulan po na tanghali. Hi din sa ex ni Pangasinense. Magiging ate ko na. Mea Docbon. Ang daddy ang kamukha ni Enzo, di ba? Pao Marasigan, I miss you also. Nakakabinibago kasi afternoon na ako. Totoo naman, kahit ako naninibago pa din. Pero, laban lang guys, kasi nga,
Ganun talaga ang life. May mga pagbabago sa buhay natin. Pero kailangan nating sundin dahil hindi naman tayo tagapagmana ng kumpanya. Jericho Ferrer, hello. Alexander. Hi kay Onel. Mr. Carl. Shoutout sa Pangasinan, baha. Arian, alamin mo muna kung sino yung DJ na kasama mo. Ayan o, may pangalan na nga. Oo, ayan o. Kumusta na ang pag-ibig mo? Sa lahat. Yun. May cold na ako. Wait lang ah. Secret. Yes, Papa. Ito na, Papa. Gamitin ko na. Papa, nag-field kami. Buti nga na may naka-ready na sa barrio nila eh. Okay naman, smooth lang. Traffic lang pabalik. Secret Files. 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 Hi po, Lenny Arguelles. Ayan, so pwede na po tayo ulit mag-shout out kasi may kausap lang ako kanina. Today, dapat na nakapost sa Love Radio. You're so pretty sa personal at nagpunta po kayo sa amin sa Ay, Candelaria, Quezon. Oh, thank you po. Oh, thank you. Marvin Mark Bautista, kumusta naman kayo dyan sa AFPM by? Hi kay Tin Rivera, Cyril Denise Imus, di na daw siya nasanay with Titan Jello tuwing gabi. Pero namimiss ko po kayong dalawa. Thank you. Hi kay Mr. Brown. Ang dami namang mga Mr. sa nanonood sa atin ngayon. Hello din po kay Zena Ma from Chris Batasan. Ano? Si Chris ng Batasan Hills yung pinapa-shoutout mo. Okay. Hi din kay Stephanie Saviera, John Jeric, Di Maculangan, San Pedro, Laguna. Hi kay Cindy24 from Galbadon, Nueva Ecija. Tatay Anton, Angelo, hello, Mr. Brown, Floor. Kawawa naman, iniwan na niya yung babae na sarili, katabi ko radio, tapos nood pa sa'yo. Thank you, Floor. Actually, nakakaawa. Ako din naawa talaga ako, lalo na kapag sobrang mapagmahal nung tao. Tapos, syempre, diba? Imagine ninyo yun. Sinakripisyo mo yung sarili mong mga pangarap para dun sa taong mahal mo. Yung tipong dapat yung career mo lalago na, mag-grow na. Pero dahil hindi komportable yung partner mo, nag-adjust ka for her. Hindi na-appreciate ng mga taong, hindi ma-appreciate ng mga maling tao yun. Yung tamang tao ma-appreciate ka. Full force nakikinig. Thank you. Hi kay Gavilieta. So, ang lineup po ng mga Love Radio DJs ganito. 4:00 ng madaling araw hanggang 6:00 po ng umaga, Diego Bandido. 6 to 9, Tambalang, Nicole Ayala and Titan Jello. Support. 9 to 12 noon, Konyo Bicolano para sa Dear Love. And then 12 to 3, Secret Files and Top Secrets. Kasama po ako, DJ Rocketera. And then to
3 to 6 p.m. kasama ninyo sa Love Trip si Kim Chino, ang spicy opa ng Love Radio. And then 6 to 9, syempre ang ating marathoners na si Mara Tony para sa Playbook. And then 9 p.m. up until 12 midnight. Ito na ang dapat abangan ninyo, Tanya Chinita and Uncle Dagol para sa katas, mga katas ng nakalipas. So yan po ang bagong schedule ng mga DJs dito sa Love Radio. Ang hindi lang talaga lumipat ay si Konyo Bicolang. Ayan. Hi kay Pao. Mukhang makatry, makabisita sa station, makapagpa-picture. Go, go! Hi din po kay Ben34, Tigbuan, Barangay 9. Hello. Hi din po kay Ben34 ng Siargao. Hi kay CJ Louis Basa from Marinduque. Hi din po kay Karuro. Kamukha mo rin po si Kim Chu. Uy, ano yung mga balibalita, no? Na si Kim daw ay buntis. Charot. Teacher Angel, hello. Mr. Danley, hello po. Sabi ni Ate Katrina San Jose, alam mo, ito yung pinaka na-miss ko pag ganitong tanghali. Buhay na buhay si Ate Kati. Minsan kaya tayo niloko sa nakaraan para makita mo ang tamang tao para napangmatagalan. Totoo. Louis Dave Basa, lapit na birthday natin. Ano ka ba to? October 26 ka ba? Nakatutok sa live then switch sa Love Radio app, sabi ni Joy Love. Oh, thank you. Sabi ni Mr. Danley, ganda po ma'am, idol na kita noon pa. Pretty Len, I remember nagpa-pick po kami sa inyo sa Tropical Shoutout. Alam mo, sobrang gustong-gusto ko yung shoutout tuloy, yung Tropical Hot na Spring Chicken. Baka kayo nga yun, yung dati yung magaganda, pretty ladies, kahit nagzuzumba na. Kayo ba yun, ma'am? Ha? Wilma Hidalgo, hello. Zina mo, minahal ko pa pero binitiwan ko na. Tatay Anton, saan po ba yan? Gawa natin ang paraan. Yes, yung tatlo sila. Uy, Pretty Lynn, naalala ko pa, di ba? Yung napakagaganda, si sexy, tas mga Zumba people. Earl Bryan sa Balege. Shout out kay Raketera ng mga... ng Naga, pati ng Raketera ng Maynila. Uy, oo nga, may Raketera na pala ng Naga. Shout out kay Sir Jojo, ang dati daming boss dito sa Love Radio Manila. Hi kay May, Hugot Boy. Hello. Sungit. Shout out kay John Marper. His. Zina Mo, Boss Char, watching all the way from Kuwait. Tatay Anton, kayo ang awardee namin ngayong taon para sa natatanging Pilipino sa masining na pagpapahayag. Totoo po ba, Tatay Anton? Saan yan? Kailan yan? Message mo ko, email mo ko, rakitera@gmail.com. Parang nagugutom na ako pa ako kumakain So, kailan ba birthday mo, Louie? Hello sa mga taga-Igbaras, Iloilo. Hindi ko alam yung pangalan mo She, hello from Dubai. Hi kay Noldan. Arnold V na electrician. Hi kay Boyd. Happy to see you also. Oo. Punta ka dito para sa formal na pagmemensahe. Hi kay Akira. Uy, October 26 din siya. Hello kay Ian Christ. Hello sa Love Radio Isabella. Hi kay Bon. Rena, hello. Tumaba ako kasi nanganak ako Pero syempre, hindi naman natin pwedeng gawing excuse yun. Pero wala, nag-gain talaga ng weight. Hindi ko pa kayang i-juggle yung time ko. Hindi ko pa kayang mag-time management masyado sa mga physical activities kasi ang focus ko, baby ko, baby ko, syempre, yung asawa ko, baby ko, pamilya ko, tapos syempre, trabaho, tapos may mga pagbabago. So, yun yung mga dapat kong pagtuunan muna ng pansin. Hanggang sa magamay ko ulit kung paano ako gagalaw. Uy, ano daw plans ko for my birthday? Actually, hindi ko pa alam, Ate Ria. Pero parang ganun ulit. Hindi ganun ulit. Gusto ko tayo outreach na lang. Kasi tagal na natin di nag-outreach. Di natin natupad yung pangarap natin last year. Buff Rinder Balame. Kumusta, pabati uli?
Ba't mo ako tinatawag na bossing? Ako lang to. Sabi ni Pao Marasigan, anong oras po yung top secret? Alam mo ba, nung after na nag-post kayo na parang na-remove kayo sa radyo, nagsisisi ako. Bakit? Anong meron? Pag-read po siya na excited lang next Wednesday ang birthday ko na. Okay, sige. Ito, record mo na. Hi, Pao Marisigan. Happy birthday to you. I wish you all the best. Sana ay lagi kang nasa mabuting kalagayan at sana humaba pa ang buhay mo. Huwag ka munang mamatay kasi marami ka pang magagawang maganda sa iyong buhay. Keep up the good work. Maging mabuting tao ka lang all the way. Hi kay Ibarra. Ayan. Hello sa lahat ng mga nandyan. Uy! Natatawa ako dito sa Konyo Bicolanong to eh. Sabi dito, pabati Jasmine nakikinig. Totoo ba, Greggy Nilio, ha? I-follow nyo si Greggy Nilio. Hindi sa sa public account niya. Sa personal account niya. Greggy Nilio. Ayan. Tapos, single kasi siya. Naghahanap siya ng jojowain. So, minsan may mga, may mga gustong jowain yan eh. Pero syempre, hindi pa siya talaga completely, healed. Charot lang, darot. Ito naman, hindi mabiro. Basta yun, si Greggy Nilio, hanapin niyo yung Facebook niya, tapos message niyo siya. Kulitin niyo lang, mag-good morning kayo, good night, baka madaling ma-fall yan ngayon. Ganun talaga kapag loveless, diba? Rumurupok. Magagalit daw si Josh. Tot. Niwala ko sa'yo. Hi kay, kay Tatay Anton. ISHRM Bacoor. Papasyal ako para... Ayan, sige po, punta po kayo dito. Nandito lang ako 12 to 3. Karen Logroño. FPJ, hello. Anong taon ka nga nag-umpisa ng Secret File? 2016. Kaya nga 10th year ngayong year na ito. Pa-shout out, sabi ni Shian. Kay, tama ba? Chean o Shin? Kay Kim Chino. Sabi ni Boydo, just to inform you, DJ Rocky, kahit offline yung Secret File, still listening pa rin sa mga dating stories. Grabe naman yan. Thank you, ha. Naiyak po ako. Napatak po yung luha ko dito sa left eye ko. Pressy Magdadaro. Pabati po sa asawa ko na tattoo artist, si Bats Ligtas. Lagi kami nakikinig at nanonood sa inyo. Thank you! 2019 na po ako nanonood sa inyo. Nakikinig sa inyo. Thank you. Lizzie, Taurus, Chinita, Karen Logroño, Lost from Light. Ate, diba, kapag sinampay kahapon, kung ibibigay sa loob ng kortina yung sinayang, anong pipiliin mo? Medyo nahirapan muna ako sa pag-intindi ng tanong mo. Kaya, ang pipiliin ko ay huwag sagutin kasi hindi ko naintindihan. Oo, nakakamiss din talaga. Ganun talaga. May ganun talaga. Mark J.R. Morales Arceo. Tanungin natin yung mga, mga interns namin dito sa Love Radio. Ba't lumalabas kayo? Willing ba kayong magpa-interview? Karen Garcia, hello. Ayan, dito kayo. Upo kayo, kahit mga tigda 30 seconds lang. Mauna ka. Diba? Nakalimutan ko na. R. Oo. Rodel, yeah. Ayan. Rodel, magpakilala ka muna tas what school? Hi mga kabisyo, ako nga pala si Rodel Kadogi. I'm from the Polytechnic Roddy Kadogi for short. I'm from the Polytechnic University of the Philippines, Santa Mesa. Taray parang lalaban lang sa mga pageant. Tama pa. Okay, so kung ikaw, lolokohin ka ng partner mo, tapos, mahal na mahal mo siya, anong gagawin mo? Tatanggapin mo siya o hindi mo na siya tatanggapin sa buhay? Para sa akin, hindi ko na siya tatanggapin sa buhay. Bakit? So, one is more than enough. One is more than enough. Kung nagawa ka niyang lokohin, hindi ka na if nagawa ka niyang lokohin, wala nang possibility na hindi niya na ulitin yung ganung pagkakamali. Pero, I think more than na hindi mo siya tanggapin sa sarili mo, kumuha ka ng aral doon and then gamitin mo siya
for another experience with other people. And I think kung nasaktan nyo ng isa't isa, better na mag-separate na lang kayo. Kasi masasaktan at masasaktan din kayo in the future if patuloy nyong gagawin or patuloy nyong sasaktan ng isa't isa. Diba? Tama naman yun. Thank you so much, Thank you Rodel. so At dahil dyan, isa lang pala yung kinaya ng time natin. Yes! Kasi late na kayo nakapasok dito. Vuvif Lee de la Cruz. Hello, Diane, Edward, and John. Adrian from Antipolo City. Keep safe, everyone. Hi kay Judea. Dimple Laurel Ferrer. Shout out sa pamilya niya. Santiago City sila. Laurel family, Fermin family, Purok 7. Ayan na, hindi na makakaabot. Ito na, magsimula na tayo ulit. Kaya mo bang tanggapin ang taong paulit-ulit kang pinagmumukhang mangmang? O gamitin natin yung isang mas masakit na word. Pinagmumukha kang tanga. Kabisyo, kaya mo bang magbulag-bulagan at magbingi-bingihan para sa taong minamahal? Ilang beses mo ba kayang magpatawad? Kagaya ka ba ni Kim na sobrang nakakabilib dahil sa pagpapatawad at pagtanggap niya sa kanyang partner kahit paulit-ulit na siyang niloloko? At ang matindi, nagkaanak pa sa iba. Nag-alaga ng bata, itinuring na sariling anak, nagpakaama at ina. Lahat ginagawa para sa taong minamahal niya. At akala ni Kim sapat na yun para maging matinuna ang partner niya. Pero parang hindi pa. Ano kaya ang panibagong sekreto na malalaman ni Kim? Abangan ang susunod na magaganap sa pangalawang bahagi ng Secret Files. Yung bata na sa akin. Ako nag-aalaga. Minahal ko yung bata. Pero ba't this time, may bago na naman. Di ko alam ano gagawin ko. Hindi ko na kaya. May bago na naman siya. Niloloko na naman niya ako. DJ Rocky, may natanggap akong mensahe mula sa isang numerong hindi nakaregister sa cellphone ko. Sinabi sa akin ng taong yun na tumitira na raw ang partner ko sa apartment niya. Hindi agad ako naniwala. Kasi gusto ko ng pruweba. Baka may gusto lang manira. Kaya humingi ako ng pruweba. Sabi ko, magpadala ka ng picture sa akin. Ibinigay ko yung messenger account ko. Wala pang 5 minuto. Bumungad sa akin ang mahigit 10 litrato ng partner ko. Kasama ang ibang tao. Isang babaeng bisexual.
Kagaya ko. Doon ako nanlumo. Anong wala sa akin na meron doon? Kinumpronta ko si babe. Pero imbes na maayos, na mapag-usapan namin, yung issue namin, tinakot niya ako. Sinabi niya na hindi ko na makikita ang bata. Natakot ako. Kaya ibinaba ko yung boses ko, ibinaba ko yung pride ko. Sinubukan ko pa. Natanggapin pa rin siya. Kahit masakit, kahit mahapdi. Basta sabi ko, itigil niya na. Pero lumipas sa mga araw, wala pa ring pagbabago. Hindi niya pa rin binibitiwan yung taong yun. Ang sakit. Dahil pagkatapos ng lahat ng pag-aalaga ko sa bata, pagkatapos kong magpakaina at magpakamagulang sa anak niya, ito yung ibabalik niya. Naiintindihan ko naman na meron ako mga pagkukulang. But this time, hindi ko na kaya. Hindi ko na kayang magpatuloy pa. Kaya sabi ko sa kanya, hindi ko na kaya. Tama na, itigil na natin to. At ang sagot niya sa akin, mabuti pa nga. Tama na to. Kasi pagod na rin ako sa'yo. Sabi ko sa kanya, isang beses ka lang napagod sa akin, pero ako tiniis ko lahat-lahat. Hindi ko alam kung saan siya napagod. Dahil ba sa pagsiselos ko o dahil sa paulit-ulit ako nagtatanong? Tama naman yung mga hinala ko sa kanya. Basta. Ang alam ko lang pareho na kaming pagod. At dun na rin natapos ang relasyon namin. DJ Rocky, sa sobrang sakit, parang gusto ko na lang maglaho. Mahal ko siya. Pero sa puntong to, kailangan ko na talaga siyang bitawan. Ito siguro yung kailangan para pareho na kaming maging masaya. At sana balang araw, masabi ko rin na nakalimutan na kita. At sana hindi na ako bumalik pa sa kanya. Sana maging ala-ala na lang ang lahat ng meron kami. Wala na siyang babalikan sa akin. Wala na. Tapos na tayo. Tinapos ko na. Ang sabi niya tama na daw. Kasi pagod na daw siya sa akin. Ang sagot ko sa kanya, isang beses ka lang napagod sa akin. Pero ako tiniis ko lahat-lahat. Di lang siya mawala. Mahal kita.
Pero kailangan kitang bitawan para sa ikakasaya mo. Saan na Sakit, napagod din bago ang pero hindi ako bumitaw. Sino yun? Si IT Boy. Galing, no? I mean, ano siya, no? Hindi, ano yun? Cold talaga yun. Sakit, no? Ang sakit. O yan na, tuloy-tuloy na tayo. Bago ako mag-end ng live, so mag-appear na kayo here. Okay. So, ang tanong, tama ba ang naging desisyon na tumigil na, itigil na ang lahat, bumitaw na? Babalik. Hindi na ikaw, siya na. Next na. Huwag na kayo Ako ang kailangan, pero di... Hello! Ayan na si ate. May tanong. Mikay, hello. Analia, hello. April, I miss you. Aray mo pakak sabi, diba? Jerome Tagle, miss you, dude. Sad naman ang story. Totoo. Miss MPH says. Ito naman, parang hindi narinig ang mga story, ah. Ay, walang gusto sa inyo, magsalita. Siyempre, kailangan ng bumitaw. Kasi for your own... Ay, dito ka. Bilis. Ano ba yun? Oo nga, dito ka. Ay, hindi ko alam yung kwento. Teka, ikwento mo muna. Sinasaktan. Hindi. Paulit-ulit na siyang sinasaktan, cheating, gano'n. Tapos sinalayo yung Kailangan anak ko niya. ba sabihin? Nilalayo yung anak niya, diba yung anak niya? Ano? Nilalayo sa kanya yung anak niya. Sinong dapat mangiwan dapat? Yung girl niya yung girl niya nagsabing bumitaw na siya. So, tama ba na bumitaw na siya dun sa relationship na mayroon siya with that kind of boy? Ilan taon na sila? Ilan taon na? Ay, lahat gusto mo. Kulang. Wala, yun lang yun narinig. Walang age. Rara, hello. Ilang anak? Ilang anak. Wala silang anak. Okay, so papaiksin ko ng kwento. Yung kwento natin, ha? Okay. So, si Kim, meron siyang karelasyon na kapwa niya babae. Narinig ko nga parehas pala sila. Diba? Okay. So, paulit-ulit siya niloloko. Pinalabas niya na anak nila, pinlano nila na magkaroon ng anak dun sa mga pamilya, sa mga kaibigan. Kunwari planado, pero yung totoo, nagloko yung babae. Okay. Para pagtakpan niya. Yes. Okay. Nagloko. Okay. So, eto na. Ito na ang exciting part, guys. Nagloko yung babae mismo. Nagloko yung babae. So, lalaki yung chinukchak, diba? Okay. Kasi paano paano naman makakabuo kung hindi, diba, nagchukchak? Oh, eto na. Nagloko na naman uli. Si girl. Di ba may bata na? Nagpakaina siya, nagpakaama siya. Kumbaga, nagsakripisyo na siya. Kumbaga, I am proving to you that I love you, love me back. Ganon. Kaya lang, nagloko na naman si girl. Tapos, nalaman na naman niya na itong si babe, may kinikeme na naman. Pero, sinong kinikeme? Katulad niyang bisexual na babae. So, kung yung dati, lalaki, tas ito babae. Di ba parang, naintindihan ko yung lalaki, wala ako nun eh. Babae, meron naman, ano pang hinahanap mo? So, that means something. Okay? So, yun na. Sino yung sender mo po? Yung si Bai? Si Kim. Si Bai. So, nagbabay na siya. Sabi niya, hindi ko na kaya. Paalam na. Tinakot siya tungkol sa bata, pero wala. Kailangan niya magpaalam. Kalimutan niyo na ako. Yun yung sabi niya eh. Ayun. Yun lang. Anong masasabi ninyo? Tama ba ang naging desisyon niya? May dapat pa ba siyang gawin? Tama. Okay, ikaw na, sis. Anong name mo? Name mo, school mo, tapos yung reflection mo. Opinion lang. Oo.
naka-air? Naka-online. Naka-live tayo. Mabilis, bibidyoan kita. Bibidyo ka? Parang meron kang portfolio. Ikaw na, sa'yo muna. Send mo na lang sa akin. Lobat ko. Kaya ko ba? DJ, kita pa daw. Oo naman ko. Yan. Gosh. Tatry Go. lang. Game. Hi, my name is Karen Hernandez from PUP OUS. Bachelor of Arts, major in broadcasting. Second year, 2A. So, for me, tama yung naging desisyon niya na bumitaw na. Para lang din sa kanyang peace of mind. Ang kailangan niya nang isipin ngayon yung sarili niya yung mental health niya. Saka, ginawa na niya yung part niya dun sa relationship nila. To the extent na tinanggap niya yung unang pagkakamali ng kanyang karelasyon na si Kim. And tinanggap niya yung bata. Minahal niya, nagpakamagulang siya. Pero yung lolo ko... Ba't pumasok kayo ng principal dito? Pero yung lolokohin pa siya ulit. Napakasakit na nun. And nalaman pa niya na katulad niyang ipapalit siya sa katulad niya ring bisexual. So, para sa akin, tama yung naging decision mo. This time, isipin mo na yung sarili mo. Ayun. Thank you. Palakpakan natin. Karen? Yes. Karen Hernandez. Oh, next. Nakalimutan ka namin palakpakan. Palakpakan natin si Rodel. Magiging ulo na mo. Magiging magulang ka na. Pangarap ko ayaw. Utot mo. Next. Walang gusto ambag ng comment. O sige na, umalis na kayo. Para magkaroon kayo ng entry dito, dapat nagsasalita kayo. Walang may gusto sabihin. Ganito. Umpisa lang to ha. Bukas. Sa susunod na bukas. Nako, kapag papasok kayo dito, siguro doon yung may masasabi kayo. Kasi kung wala, doon kayo sa labas. Okay. Oo. Hindi pipirmahan daw. Yun lang. Dapat matuto ko kayo kay Boss Boyet nyo. Si Boyet. May asawa na yun eh. Bumubuo na yan eh. Charot. Hindi mo alam, diba? Baka gulatin ka niyan. 3 na anak niyan sa iba't iba. Charot. Ano? 3 months na, di nyo lang alam. Oh, congrats in advance. Okay lang, di ka naman nag-iisa. Marami naman dito na nagtatago ng nila eh. Di ko sure. Sige na. Bye guys. Mamaya ulit sa comment. Kakain ako saglit. Subo ako. Metro's #1 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star? Ang kamay ko, iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Secret Files. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Ikaw ba kabisyo yung tipo ng tao na kahit paulit-ulit nang nasasaktan, hindi mo sinasabi sa pamilya mo o sa mga taong nakapaligid sa'yo na mabigat yung nadarama mo? Yung tipong nakangiti ka, pero sa loob ng katawan mo, nandun yung sakit, nandun yung pighati,
Andun yung bigat. Pangiti-ngiti ka lang. Pero may mabigat ka palang dala-dala. Yung pinagtatakpan mo, yung kalokohang ginagawa ng taong mahal mo kasi mahal mo eh. Ayaw mong masira siya sa iba. Ilang beses mo na ba siyang pinoprotektahan sa iba? Pero ang tanong, ikaw, pinoprotektahan ba niya? Hindi, di ba? Kaya sa mga panahon na hindi ka na niya kayang protektahan, huwag mo na rin siyang protektahan. Palayain mo na. Nakakapanghinayang lang. Kasi may panahon kang ginugol, tapos may bata pa na pinag-alayan mo ng pagmamahal at pag-aalaga. Pero Kim, huwag kang mag-alala. Kasi hindi sayang. Hindi sayang yung pagmamahal mo dun sa bata kasi alam ko at alam mo na nakagawa ka ng tama. At pagdating naman sa pagpapatawad, hindi naman dapat gawin na lisensya ng isang tao yung pagtanggap at pagpapatawad para magawa uli yung isang pagkakamali. Hindi po dapat gawing lisensya yun na porke napatawad ka, porke tinanggap ka uli sa buhay niya, gagawin mo ng passion o lisensya para magloko ka uli. Ang kapal! Ang kapal naman ng mukha ng gumagawa nun. Tumingin sa katabi. Yan ba makapal yung mukha? Kasing kapal yata ng encyclopedia yung mukha. Alam nyo, hindi naman kasi masamang magpatawad eh. Hindi rin masamang tumanggap ng kapatawaran. Hindi rin naman masama na bigyan ng pagkakataon yung taong mahal mo. Pero again, hindi lisensya ang pagtanggap at pagpapatawad para paulit-ulit na gawin ang parehong pagkakamali. Try mo naman yung iba. Charot with harot. Pero ito talaga, kabisyo, ang tunay na pagpapatawad, hindi naman yung obligasyon na manatili sa isang relasyong paulit-ulit kang sinasaktan. Yung pagpapatawad, hindi lang sa iba binibigay. Yung pagpapatawad at pagtanggap sa sarili, dapat ibinibigay. Huwag nating hayaang masaktan tayo ng paulit-ulit. Huwag natin hayaang hindi tayo napoprotektahan at napapahalagahan. At gaya ni Kim, sana dumating yung araw na maging masaya siya sa buhay dahil pinakawalan niya yung taong paulit-ulit siyang sinasaktan. It is time to let go of a person that don't see your value. Pakawalan mo ang taong hindi marunong makontento. Hindi kayang magbago para sa'yo. Kung hindi niya kayang magbago, edi humanap ka ng bago. Charot with harot. Kabisyo, if you want to share your secrets, share it with me. rakitera@gmail.com. Ako po'y magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rocky Tera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Kim's Secret File.
Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So, ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy.
Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy, hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie.
Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko. Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Magandang hapon, kabisyo. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. At ito po ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. Ito po ang programang Top Secrets. At sa pagkakataong ito, may top secret sharer na po tayo sa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang hapon. Magandang hapon po, Miss Rocky. Ano pong pwede namin itawag sa iyo? You can call me Sandro na lang po. Sandro. Tama? Okay, Sandro po, Sandro. Ilang taon ka na, Sandro? I'm currently 21 years old po. 20. And from Pasay City. Ay, hindi pa tinatanong yung lugar ha. Pero sumagot na agad. Ay. Ang galing mo. Maagap. Okay, Sandro from Pasay. Okay, Sandro, 21 years old from Pasay. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa rito. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is pinagpalit po ako ng ex-girlfriend ko sa thesis mate niya na which is yung guy is friend po naming dalawa. Pinagpalit ka ng jowa mo sa katisis niya na kaibigan ninyong dalawa. Tama ba ako ng pagkakarinig? Yes po, that's right po. Kwentuhan mo namang kami. Bakit? Paano nangyari? Anyari? Iba pala puma-project? So, yun po. We can call yung ex-girlfriend ko po na si let's call her si A. So, si A po, naging kami nung February 2025. Naging kami po. And same po kami ng program sa college currently. So, same po kaming engineering student. Tapos, yun po. Maganda naman po ang pagsasama. Nasa planning din kami ng kung ano yung future na gusto po namin kunin or tahakin po pagdating ng araw. And we're on the thought na rin po or nasa isip na rin po kami na kung saan na siya na yung papakasalan ko at ako na yung papakasalan niya. So dumating na po kami sa point na yun na Wow, may ganun na. Na pagpaplano. Yes, advance yung future ninyo ha. Pero yun po kasi I'm a type of guy na kapag nakipag-date po ako sa isang girl or sa isang babae, I view that as a platform na kung saan date to marry. So hindi nakipag-date for fun or for something like that. Mm-hmm. It's that and yun po. Mm-hmm. Okay, so what went wrong? Like, anong naging issue ninyo bago mo malaman na
meron palang iba? Ganon. So, yun po. Yung friend po namin dalawa, which is kaklase niya po yun na po, thesis mate niya. So, okay naman po ang friendship, kumbaga, yung pagsasama po namin. Sinong ng original guy. friend pala nito, nung guy? Yung ano po, yung ex-girlfriend ko po. Tapos, same po, like, kapag nagkakaroon po ng mga get-togethers, especially if end of semesters, yun, magkakasama po kami. If mag-iilog or something, magsiswimming sa Pansol, sa Laguna, magkakasama din po. Hanggang dumating po sa point na kung saan, both na po kaming busy kasi may kanya-kanya na po kaming thesis, tapos hindi pa po kami nagkakasama. At the same time, hindi na po tumatama yung schedule po namin. Kasi hindi po kasi kami magkaklase. Pero we're both same pero hindi po magkaklase. So you guys are So, both from yun. the same program pero hindi kayo magka-block o hindi kayo magka-schedule, hindi kayo magkaklase. Yes po. Okay, Yes po. pero etong common friend nyo na ito, nakakasama mas madalas na nung girlfriend mo, tama? Yes po. Like, dumadating po sa point na kasabay niyang umuwi, kasabay niyang kumain. Oo. And Sandro, Tapos- matanong ko lang sa'yo, no? Ito bang guy na common friend ninyo ay single o may jowa din tulad nung ninyong dalawa? Nung time He's na to? actually single po. Nung Yung time na po yun, he's actually single po talaga. Oo. Anong nararamdaman mo nung time na yun na lagi niya nang kasabay itong lalaking to? Siyempre, hindi po mawawala sa pakiramdam ko or natin naman na may konting selos or pag-aalala. Pero mas po kasi sa akin na it's fine to have a guy friend or the opposite sex. Kumbaga, it's okay if may opposite na friend ka. Ang mahalaga, wala pong mali siya doon. So, parang yun po kasi yung tinatako sa isipan ko during that time. Kasi, yun nga po, close friends silang dalawa at the same time. Parang ang ano naman po, hindi po inappropriate para, to break that kind of friendship that they had. So parang hindi naman kailangan na i-break yung friendship nila kasi alam mo naman yung hangganan ng lalaki sana. Okay. So Sandro, before meeting ba or magkakaklase kayo, alam ko So parang nasa isang program kayo kamo pala. So sino una bang naging mag-friends? Sila, 'di ba? Tama? Mas nauna ba kayo maging magjowa o nauna sila maging magkaibigan? Actually po, mas nauna po kaming maging magjowa po Pero magkaklase na po sila talaga. Wait, so nauna kayong maging magjowa? Kasi ako nagigets ko, Sandro, na may mga friendship talaga before a romantic relationship na dapat magstay, na hindi dapat magalaw kasi parte na yun ng pagkatao niya at parte na yun ng buhay niya. Yung taong yun na kaibigan niya ng opposite sex Pero syempre may distansya, may tinatawag tayong boundaries and limitations, may tinatawag tayong bro code, diba? And girl code, yan. Yes po. So sa inyo, nauna pala kayong maging magkarelasyon bago nila na-define na sila ay close friends, tama? Yes po, that's right po, Miss Rocky. Okay. So, talaga walang naiisip na parang may konting selos pero binabasura mo yung pakiramdam na selos na yun dahil pinagkakatiwalaan mo sila bilang jowa mo tsaka bilang kaibigan nyo. Tama? Yes po, that's right po, Miss Rocky. Tapos yun po, dumaan din po sa point na kaya may klase po ako today. Tapos bigla pong mag-chat yung ex ko na ay may lakad pala kami ni ng friend niyang guy. Pupunta sila ng Intramuros for research development type of things. Tapos yun po, malalaman ko kaya pala hindi siya makakauwi agad kasi yun, gumagala pa pala sila sa Intramuros or nagbabike pa sila sa Intramuros. So dun po nag-start yung doubt ko na dapat po talaga akong magselos kasi that should be me po talaga sa posisyon na yun. Ay, oo. Kasi ginagawa na niya yung mga bagay na dapat kayong dalawa yung gumagawa kasama yung iba. Yes po. Bilang isang lalaki, So, yun po. anong pakiramdam mo nun? Siyempre po, hindi naman sa parang tinatapakan yung sarili mo. Pero parang siya
parang masakit siya kasi that's a thing na should be doing ng mag-partner po talaga. It's okay to have that kind of things if both of them are single po eh. So, that's the problem po. May jowa po kasi yung ex ko, which is me. Tapos, single po yung friend niya, yung friend po namin. So, parang masakit po talaga siya para sa akin. Kasi, wala naman akong magawa kasi napaka-busy ko nga po. Like, busy po ako sa thesis, sa lahat, sa mga ibang academics, something like that. Tapos wala po akong magawa kasi to the point na yon na kung saan may pagkukulang ako, andun palagi yung friend namin o yung guy kasi nga thesis mate sila at the same time magkaklase po talaga sila. So yun po. Ano ba? Kinonfront mo ba siya about it? O tinansya ka niya kung magre-react ka o hindi? Actually po, kinonfront ko po siya about it kasi it's the right thing to do po eh. Kumbaga, mas mainam nang ipag-usapan po yung problema kumpara pa po sa itago lang or hanggang sa mamatay yung relasyon. So, kinonfront ko po siya about it. Tapos, yun naman po, medyo nagsettle naman po yung problem namin about it. Pero, as later on, as weeks pass by, medyo nagiging busy po ulit ako. Nagiging busy po siya. Wait lang, nawawala na Dumating yung... po Hello, Sandro, sandali lang. Pumwesto ka sa medyo malakas-lakas yung internet connection mo kasi sabi dito, weak network connection. Ayan, ayusin mo kung Okay saan po ka. ba? Ayan. Sige, magsalita ka lang. Hello, Sandro, nandiyan ka pa ba? Connection lost. Connection lost. Wala si Sandro. Nawala na siya ng tuluyan. Baka nagbike na siya papunta ng Intramuros. Baka nagbike na siya papunta ng Intramuros, diba? Oh. O baka binuhay nila yung biking dito sa may PICC. Sandro, nandiyan ka pa ba? Ano ba, nasa Malacanang ka ba ngayon? Nasa Malacanang kaya ata, Sandro eh. Ano ba? Pumunta ka na ba ng Ilocos? Ay, iba pala yun. Charot, darot. Hello, Sandro. Hello? Sandro, nasaan ka na? Magsalita ka na, Sandro. Kasi pwede ka na magsalita. Po, Miss Rocky. Ayun, Sandro, pasensya ka na. Ako na yata yung may problema kanina, hindi kita naririnig. Ay, okay lang po. Okay, so game. Sandro, balikan natin yung huling sinabi mo. Na kinonfront mo itong naging jowa mong ito. Yes po. Okay, sabi mo. Tama? Yes po. Okay, so pagkatapos nun, ano namang naganap? After, ayun po, nung lumipas po yung ilang linggo, bumalik po ulit sa dati kasi yun po, naging busy po ulit ako, naging busy din po siya. Tapos kasagsagan pa po yun nung may mga final requirements po kaming kailangan i-accomplish. Hanggang sa, yun po, kasi ang palagi niya po kasing kasama is yung guy eh. So, palagi silang gumagawa dun sa bahay nila, nung ex ko. Hindi kaya tatay niya yung lalaki? Charot, darot. Hindi, so talagang nasasama niya na sa bahay. Yes po. Legal na legal. Yun nga po, hindi pa po ako nakakapunta dun sa bahay ng ex ko, pero po yung guy nakakapunta na po dun sa bahay ng ex ko po. Grabe naman yun. Naunahan ka pa nung kaibigan kaysa talaga sa jowa. Okay, so ano yung turning point na ayoko na talaga? O siya na talaga yung nagsabi na ayoko na? Noong May 2026 this year, nagkaroon po kami ng misunderstanding or minor conflict po kasi parang nagkasagutan po kami pagdating doon sa isang problema, pagdating doon sa isang topic sa program po namin. To the point po na umabot na siya na kahit minor problem lang siya, parang umabot po siya ng ilang days o bago po namin siya na-resolve. Tapos kinakausap ko po siya, chat ko po siya, pero wala pong reply ganun.
later on, sabi niya sa akin, ayaw niya na daw. Mm-mm. Nag-chat tayo ng isang gabi na itigil na daw. Tapos, parang kailangan, may mga bagay pa daw siyang kailangang ayusin sa sarili niya. Mm-mm. Tapos, ang sabi niya sa akin, may mga problema din daw ako na kailangan kong ayusin sa sarili ko. Which is, aminado naman po ako na may mga ilang parts sa akin na kailangan ko pong ayusin at kailangan ko pong aralin kung ano ba yung pagkakamali ko. Pero ang masakit lang sa akin, Miss Rocky, kasi kaya naman pong ayusin ho sana yon habang inaayos pa po namin kung ano yung mayroon pa po kami. Pero yun po, dumating po sa point na siya na po yung nakipag-break po sa akin talaga. Sinabi niya na may aayusin siya sa sarili niya, pero yung pala, naka-ready na yung backup niya, ganun. Yes po. Tapos after nun, siguro after po ng breakup namin, umabot po ng mga ilang linggo, ganun. Pag nasa campus po ako, may mga nagtatanong po sa akin ng mga lower year, ganun, na hindi pa kayo break kasi palagi siyang may kasamang guy. So yun, it's just confirmed na yun po. Kumbaga, hindi nasakit yung nararamdaman ko po nung narinig ko po. Parang it's all about disappointment. Na umabot na sa point na nakikita na o na-observe na ng ibang tao na kung ano yung nangyayari sa amin, which is kung ano rin yung maling nangyayari sa aming dalawa. Mm-mm. So yun, masyado po talagang hindi siya galit wala na pong galit, ganun. Napakalaking disappointment lang po talaga kasi pinagkatiwalaan ko po siya. Mm-mm. Lahat po ng mga bagay na understanding, patience, binigay ko na po. Mm-mm. Kahit po magkalayo kami ng bahay, Mm-mm. tapos hatid ko po siya palagi, ganun. Talaga? Gaano ba kalayo yung bahay niya? She's from Bulacan po kasi. Ha? So from Pasay, pupunta ka ng Bulacan para ihatid siya tapos hindi ka malang makapasok dun sa pintuan ng bahay nila, ganon? Ay, hindi po. Ang hinahatid ko lang po siya doon sa may Cubao Terminal lang po talaga. Kala ko naman dun sa mismong Bulacan. Okay. Tap- So disappointment ang naramdaman mo by the end. Hindi na galit. Tama? Hindi na po talaga. Tapos, I've decided na mag-move on na nung nakita nung friend ko na kasi gumagawa po kami nito ng prototype. Tapos, sabi sa akin ng friend ko, "Uy, Sandro, nakita ko si yung ex mo, may dala-dala na siyang bouquet ng flowers kasama yung lalaking pinagseselosan mo." So, yun, nung narinig ko po yung kwento na yun, it's just hit me na, yeah, it's definitely nga na may iba na hindi na po talaga. Taray naman, it just hit me. Na iba na talaga. Kumbaga, wala na talaga. At napatunayan nila, confirmed na may relasyon talaga silang dalawa. So, tama yung hinala mo na itong lalaking to, nag-aabang lang pala dito sa jowa mo, na, ayun, nakipaghiwalay na sa'yo. Tapos, sinabi niya na kailangan niya lang ayusin yung sarili niya. Yung pala, kaya niya ginawa yung pakikipag-break up sa'yo kasi para mas maging legal na sila. And I think may mga tao talagang gumagawa ng ganun. So, ikaw, Sandro, paano mo ina-handle ang lahat ng ito? Or paano mo na-handle yung ganong klaseng sakit na naramdaman mo or disappointment na naramdaman mo? Paano ka nag-move on? Siyempre po, nung mga ilang few weeks, grabe po talaga yung impact sa akin. Like, Umiyak ka? Hindi na po kasi yung po kasi sa akin, yung feeling po sa akin, hindi na po siya iyak. Parang tamlay lang po talaga na sayang, ganun. Yun yung nafe-feel ko. Sayang na parang marami na kaming plans, ganun. Tapos, yun. Hindi rin pala matutuloy. Pero yun po, medyo nakakapag-move on na rin naman po. Sa sobrang nag-move on ka nga, nag-transform ka into dragon. Sandro, ano na nangyayari sa'yo? Bakit parang kinukuha ka na ng mga alien? Parang naman bumabalik tayo sa 50 BC. Ano yan? Hello po? Ayan, Okay ayan. Okay ka na, Sandro. Okay, so Sandro, eto na lang, ano ang mensahe mo para dito sa naging ex mo? O may gusto ka bang ibigay na mensahe para sa ex mo, para dun sa kaibigan ninyong dalawa na tinraidor ka, o may gusto ka na lang ibigay na mensahe sa sarili mo? Go ahead. Magbigay ka ng message kahit kanino. So siguro message
ko na lang din sa kanya, message ko sa kanya, sana lahat ng pangarap niya, maabot niya, lahat ng mga plans niya, lahat ng mga gusto niyang mga type of business pagdating ng araw, at kung ano yung field na gusto niyang makuha, yun, makuha niya. Kasi, yun po, hindi naman ako nagtatanim talaga ng galit sa kanya kasi hindi naman po kasi ako maka-move on is if yun nga po, ipagpapatuloy ko yung galit na nararamdaman ko sa kanya. Siguro, ipagpe-pray ko na lang na makuha niya lahat ng gusto niya. Tapos, pati din sa akin, ganun, na sana masettle na lahat. Yun lang po talaga yung pinaka-message ko sa kanya na sana makamit niya kung ano yung love na hinahanap niya sa isang tao at mag-settle siya doon if nahanap niya na po. Sa friend ninyong dalawa, may mensahe ka? Wala po. Pagpapasadyos ko na lang po siya. Hindi mo sinuntok? Hindi po. Ayaw mong bugbugin, ganon? Hindi, pabayaan na po natin. Tama naman po. Opo. Tsaka yun nga po. We shouldn't be violent. Alam mo ba yon? Yes po. We should love animals. No, huwag tayo maging violente sa mga hayop. Ganon. Tarot with tarot. At saka Sandro? Siguro ang message ko na lang din sa sarili ko, may message. Siguro maging maingat na lang sa kung sinong mamimit na hindi magtitiwala ka agad-agad hanggang sa hindi pa nakikita ko ano nga ba yung karapat-dapat na mga signs or types of pagmamahal na hinahanap ko sa isang tao. Kasi love is very unpredictable po talaga. Yun lang po. Love is very unpredictable. Taray nun nanggaling sa isang 21 years old na caller natin. Ngayong hapon na ito, si Sandro. Pero Sandro, alam mo ba na ang state of mind ng tao nagbabago-bago. Pabago-bago. Kaya nga, pag nakahanap siya ng bago, di umanap ka rin ng bago. Charot, darot. De, biro lang. Anyway, Sandro, maraming salamat sa iyong pagtawag sa programang ito. Sana maging maayos ang iyong buhay and sana ay ipagpatuloy mo lang ang pagiging mabuting tao mo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Thank you, Sandro. Bye. Thank you po. Thank you po, Miss Rafi. Yan po ang ating top secret sharer ngayong hapon na ito, Sandro 21 from Pasay. Hindi kasi ako maagang lumandi. I mean, late bloomer ako kaya hindi ko pa alam yung state of mind and heart ng mga taong 21, may jowa na. So, jumowa kasi ako mga 26 years old na yata ako O, diba? Nakaligtas tayo sa teenage pregnancy pero sa pagiging matandang dalaga, muntik na. Charot, darot. But kidding aside, kabisyo. Ang hirap talaga kapag tiwala ang nasira. Hindi mo na ito mababalik pa. And you have to really carefully choose the person who you wanna be with. At lagi niyo pong tatandaan na mayroong limitasyon sa lahat ng mga relasyon. Hindi porke kaibigan mo, lahat na ng bagay na ginagawa ninyo ng jowa mo, gagawin mo sa kaibigan mo. Sabi nga, if you treat everyone important, then nothing and no one is really important. Gets mo, kabisyo? Kung lahat ng tao para sa'yo ay importante, wala talagang importanteng tao para sa'yo. Kung lahat espesyal para sa'yo, wala talagang espesyal sa buhay mo. Alam mo dapat at nasa puso mo kung paano timbangin ang mga bagay-bagay. Especially our relationships. Alam mo dapat kung paano i-prioritize
Yung friendship na meron ka at yung pagmamahal na meron ka sa isang tao. Hindi ka totoong kaibigan kung nananaraydor ka. Kung nagiging ahas ka. Tinutuklaw mo yung jowa ng kaibigan mo. At para sa mga taong nagtiwala lang naman sa kanyang kaibigan, sa kanyang jowa, pero ipinagpalit. Tama naman na hindi natin kailangang gamitin yung enerhiya natin para sa kanila. Because they don't deserve our energy. May ganun! Ganun talaga kapag nasasaktan ka tsaka kapag tumatanda ka na, 'di ba? Yung mga enerhiya, inilalagay mo na lang doon sa pagpaparelax mo, pagpapamasahe mo sa likod mo, ganyan. Pag-aayos mo ng arthritis mo, tsaka paglalagay mo ng salon pass mo doon sa magkabilang balakang mo. Ganun na yun. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok na kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon. Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!